Hello, this is Coach Jhojo Villas and congratulations for taking action and making the right decision na mag-enroll sa ating training program dito sa Unity Network. Okay? Isa ka na ngayon sa part ng ating growing community sa Unity Network at kung kaka-enroll mo pa lang sa training program natin using APS system or ATM system, this video is for you. Okay? Yung tutorial na to ay para sa'yo. Okay? So tinatanong mo siguro ngayon, Coach, naka-enroll na ako, no? So, saan ko ba makikita yung login details ko para makalagin na ako sa APS system or ATM system? Okay? So, ang gawin mo, mag-login ka doon sa email na niregister mo nung time na nag-enroll ka, no? So, in my case, ang ginamit kong email sa pag-register dun sa enrollment page ay yung Yahoo email ko. Okay? So, nakalagin ako ngayon sa Yahoo email ko. So, ganito yung makikita mong welcome message kapag nakapag-enroll ka na. Okay? Ang nakalagay rito, welcome to Ascending Profit System. Kung APS system yung pinurchase mo. Okay? Yung in-enroll mo. Pero kung ATM system naman, ang nakalagay dito, welcome to Average to Millionaire System. Okay? Yun ang pagkakaiba niya. By the way, pareho lang silang basic training program, yung APS and ATM system. Okay? Pareho ng laman. Mamaya papakita ko sa iyo, kung ano yung nasa loob ng APS system or ATM system. Okay? So, ganito, makikita mo rito yung welcome message ng Unity Network. So, yan. Hi, Jhojo. This is Edward Reformina, founder of Unity Network. Here's your 10-step training program and Ascending Profit System account. Okay? So, parang ganyan. So, binigay niya rito sa baba yung details, kung saan ka makakalagin at kung ano yung username or password, na gagamitin mo para makalagin ka. Okay? Dito makikita mo, yung URL to login. Click mo lang yan. Okay? Pagka-click mo, mariredirect ka sa login URL, ng APS. Kung APS yung pinurchase mo. Okay. So, yan. Ito yung tsura niya. Okay? So, tapos, ang gawin mo, i-copy-paste mo lang tong username and password mo, para makalagin ka. Okay? And by the way, pwede ka rin mag-create ng note, maglagay ka ng note. Ito, yung sticky note. Pwede mong save na yung username mo saka password mo para hindi ka na login dito sa email mo, So, copy-paste ka na lang. Okay? So, i-copy-paste mo rito, username, then yung password. Yan. Click mo lang yung login. And then, mariredirect ka na sa dashboard. Sa loob ng ng dashboard. Okay? Ayan. Okay? So, ito na yung pinaka-dashboard mo, para sa mga APS students to, Pero sa ATM, halos ganito rin naman, yung format niya, Okay? Dito makikita yung 10-step training program, Click mo lang tong 10-step. Diyan mo mapanood, yung 10 video training natin, na magtuturo sa'yo kung paano ka ba magkakaroon ng profitable and successful na online negosyo. Okay? Then, dito sa bonus, dito makikita yung mga bonus interview. Okay? Ng mga millionaires, And then, dito mo rin ma-access yung 30 TIP or 30 Days Traffic Implementation Program. Okay? Okay. Then, dito rin yung mga tools. Sa tools naman, makikita mo yung mga affiliate links mo and yung mga tools na pwede mong gamitin, gaya ng email swipe, yung mga banner, At sa coaching naman, dito mo makikita, yung mga products natin sa mga higher level. Okay? Later, pag nakapag-coaching ka na sa business coach mo, ma-access mo na itong mga to. Okay? And by the way, dito sa right side, makikita mo rito kung sino yung naka-assign na business coach para sa'yo. Okay? So, in my case, si Coach Paulo Sonsa, Then, pagka may instruction, to the 10-step training program, kung kailan ka dapat magpa-schedule nung coaching. And then, pagka ready ka na may one-on-one coaching, kiklik mo lang tong button na to, Step 1, book a coaching. Then, pag nakapagpabook ka na, kukontakin mo na yung coach mo. Okay? Sabi mo sa kanya na, Coach, nakapag-pabook na ako ng schedule, So, yun, para, kumbaga, alam niya, na nakapagpabook ka na. Okay? So, yun lang, for now. Okay? So, see you soon dun sa mga next tutorial natin, Okay? Bye-bye. Once again, this is Coach Jhojo, And I believe that the more you learn, the more you earn. So, keep on learning. Bye-bye. God bless.